Narito na ang mga nagpapagang balita. BBM Caravan sa Baguio, Benguet, La Union at Pangasinan, dinagsa. Ayuda King ng Pangasinan, kilalanin. Bakunahan Bayanihan, umarangkada sa Ilocos Region. Omicron variant, pinaghahandaan na ng Baguio City. Sunog, sumiklap sa palengke ng Aringay, La Union. India, planong mamuhunan sa Baguio City. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Ang pamosong Marcos Bus ang naging destinasyon ng BBM Caravan sa Baguio City at Benguet. Isang ritual ang inialay sa lugar. Magbabalita, Irish Kawile. Returning to the Philippines from a 3-year exile. Maagang napuno ng kulay pula ang mga lansangan sa Baguio at Benguet na magsagawa ng Unity Caravan ang mga supporters ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. at Vice Presidential Aspirant Sara Duterte. Alas 12. Ako ang ano niya. Alas 12. 12. Kayo nandito na 12. Dahil kay Marcos. Inorganisa ng BBM 2022 Baguio, Benguet at Mountain Province Chapter ang nasabing caravan. Dinaluhan ito ng iba't ibang grupo ng riders mula Cordillera. Actually, our call time was 3 a.m. and then we came from three locations. That's from Luwakan, and then the other one is from Lamtang, and then from Itogon, the municipality of Itogon. And then when we had different groups in converging here in the Marcos Bust in Marcos Highway. Pagdating sa Marcos Bust, isang Cordilleran ritual ang sinagawa ng grupo. Plano ring i-rehabilitate ng BBAC Philippines at KBL Baguio Benguet ang nasirang Marcos Bust. Gagawin ko ho ang aking lahat ng makakaya, matulungan at mabuo ulit ang ulo ni Apo Marcos sa lahat ng aking makakaya. Ito ho ay ating pride, no, ng buong Pilipinas. Hindi ho ito dapat binabastos ng ganito. Tutulong po ako na mabuo ang ulo ni Apo Marcos. Mabuhay po tayong lahat. Ang rebulto ng mukha ng dating presidente at diktador na si Ferdinand Marcos na may taas na 99 foot ay tinayo noong 1980s. Unang tinangkang sirain ng rebultong ito noong kasagsagan ng People Power Revolution. December 2002, tuluyang nasira dahil sa malakas na pagsabog. Inako ng New People's Army sa Benguet ang pagpapasabog, ngunit naniniwala ang iba na parte ito ng treasure hunting sa lugar. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Libo-libo ring taga-suporta ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos ang dumalo sa BBM Caravan sa lalawigan ng La Union at Pangasinan. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Hindi ininda ng miyembro ng LGBT community na si John Lloyd Peralta ang init habang nakasuot ng gown at heels sa katatapos lamang na BBM Caravan sa La Union. Well, mainit po sobra. Tapos nakakangalay lang po sa pamasakit. Ganon. Lalo na tanghaling tapat. Sobrang init po. Ganon. 2 to 3 hours. Ganon po. Pero carry lang. Ang ilan nag-alam Mickey and Minnie Mouse as Santa Claus. May isa namang nagsuot ng kaserola bilang helmet. Ang isa naman ay umakyat pa sa arko ng Agoo para iwagayway ang pulang watawat. Humigit kumulang 40,000 BBM supporters ang nagpalista para sa motorcade. Hindi pa kasama dito ang mga nag-abang sa labas ng kani-kanilang bahay. Sumatotal na sa 100,000 katao raw ang nakiisa sa caravan. Ang mga taga-unang distrito ay nagsimula sa Sudipen.
Sa bayan naman ng Rosario nanggaling ang mga taga-ikalawang distrito. Nagsalubong at nagkita-kita sila sa Poro Point Baywalk sa San Fernando. Hawak ngayon ng La Union ang record high at longest BBM caravan. Siyempre happy tayo doon na yung tipong ang daming volunteer, yung hindi mo kailangang mabayaran, hindi mo kailangan ng libreng gasolina para lang maging volunteer, yung mismong eager mo at tulong mo para kay Bongbong Marcos sa pagka-kandidatura niya sa presidente. Humigit kumulang 80,000 BBM supporters naman mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang dumalo sa BBM Motorcade Caravan. Umabot ito ng halos 3 oras. Nasa 10 hanggang 15 kilometro ang haba ng motorcade. Patuloy pa rin ang mga isinasagawang caravan ng mga volunteers sa iba't ibang panig ng bansa para maipakita ang suporta kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, patuloy ang pag-ikot ng Team Agila sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan para mag-abot ng tulong. Sa ikalawang distrito ng Pangasinan, halos lahat ng barangay nasuyod na ni Mark Cuangco. Ang detalye sa report. Alas 5 pa lang ng umaga, lumalarga na si Mark Cuangco para maghatid ng tulong sa mga residente ng ikalawang distrito ng Pangasinan. Let's go! Araw-araw niya itong ginagawa. 5 kilong bigas sa bawat pamilya ang kanyang ipinamimigay. Nitong Biyernes hanggang Linggo, 20 barangay ang inikot ng kanyang grupo. Sa kasalukuyan, mula sa 231 barangay ng 8 bayan ng ikalawang distrito ng Pangasinan, 217 ng barangay ang narating ng tinaguriang Ayuda King. Para mabili po yan, hindi po yan pera ng gobyerno, pera namin mag-asawa. Maraming milyong piso po ang halaga po niyan. Ngunit yan lang po ang paraan na mapakita ni Mark Cuangco na kapag may krisis katulad ngayon, handa po siyang madamay sa krisis, handa po siyang magsakripisyo at gastusin ang kanyang sariling pera para makapaghatid agad ng ayuda sa inyong lahat. Yan po ang aking ayuda. Kasabay ng pag-abot ng tulong ay ang paglatag ni Ayuda King ng kanyang plataporma. Kung saan tatamis ang ating lokal sa mga mata ng namumuhunan para dito po sila dumating, dito po sila bumili ng lupa, dalhin ng kanilang kapital para dito po may tayo ang mga industriya at negosyo nila para dito po may likha ang maraming trabaho. Kaagapay ni Mark Cuangco sa pagtulong ang buong Team Agila sa pamumuno ng kanilang pambato sa pagkagobernador na si Congressman Monmon Gico. Pagdadala ng libo-libong trabaho sa ating probinsya ng Pangasinan. Gusto nyo ng trabaho? Lahat tayo gusto natin ng trabaho. Dahil kung may trabaho tayo, mararamdaman natin na kahit papano, hindi tayo maghihirap. Tama po. May pambili tayo ng araw-araw na pangangailangan natin. May pera tayong pampaaral sa mga anak natin. At kung tayo ay magkasakit, may pera tayong pambili ng gamot. Habang tumatagal, napapansing painit daw ng painit ang pagtanggap ng mga Pangasinense kay Congressman Gico. Sa paglapag pa lang ng kanyang helicopter sa mga pinapasyalang lugar, sinasabayan ito ng hiyawan ng kanyang mga taga-suporta. Giit ng Team Agila, malinis na pamamahala, mas maraming infrastruktura para makaakit ng investor at turista ang ilan sa mga susi sa pag-unlad ng Pangasinan.
Magkano ang dapat gastusin ng isang kandidatong tumatakbo ngayong 2022 elections? Yung batas pambansa bilang 881 natin na pinasa noong 1985, ang sabi niya, ang bawat kandidato ay dapat may limit doon sa kanyang election campaign expenses. At ang sinasabi dito sa Batas Pambansa 881, 1 peso and 50 centavos for every voter currently registered doon sa kanyang constituency. And ito ay na-amend ng Republic Act 7166 at nakita natin kung bakit siya in-amend because it has been impractical. Hindi na po practical yung 1 peso and 50 centavos na gastos per voter. So, sa Republic Act 7166, yung Section 13 nito, in-increase yung authorized expenses of candidates and political parties during the election. And ang sabi dito, for candidates for president. Ito, ang dapat na limit ng gastos, president and vice president, no? Ang limit ay 10 pesos per registered voter. And for other candidates, 3 pesos for every registered voter in the constituency where he filed the certificate of candidacy. Pag ikaw ay walang political party, you can be allowed to spend 5 pesos per registered voter. So from 3 pesos, magiging 5 pesos yan. And for political parties, pwede ka ring mag-spend ng 5 pesos per registered voter. So that in sum, pag ikaw ay running under a political party, pwede kang gumastos ng 8 pesos. 5 pesos for your political party and 3 pesos for you as a candidate based on the registered number of voters doon sa inyong constituency. Ito ba ay nasusunod? Ito ay nasusunod kasi every election, pinagsasubmit ang lahat ng kandidato ng kanilang SOSE or yung Statement of Expenses, no? Yung candidates' expenses during the elections. But in reality, ito ba ay nasusunod? Ito ba ay practical? And reality states that medyo mahirap sundin yan kung determinado kang kandidato. In the city of Baguio, for example, 160,000 plus ang ating registered voters niyan. If you will compute the 160,000 registered voters by 3 pesos, parang seemingly the amount is very minimal. Pero meron pong study yung ating mga PR groups that in order to win, dapat meron kang tinatawag na holster money. Holster, yung pinaglalagyan ng baril. In other words, when you file your certificate of candidacy, you should have this amount of money in your pocket ready to be spent during the elections. At ang computation niyan yung magic number times 50 pesos, no? And yung magic number na sinasabihan natin, yung para maging konsehal in the latest in 2019, yung number 12 councilor achieve a vote of 32,158. So kung gusto mong manalo bilang konsehal, you should have a minimum of 32,000 plus votes. And if you really are determined to win, ang magic number 32,000 times 50 pesos, yun yung dapat mong gastusin. And that amounts to 1.6 million pesos.
So dito sa ating syudad, you can just imagine that if you are determined to win, yung X amount na yon ang dapat mong spend way above and over the minimum provided for by Republic Act 166. Kung nangyayari yan sa local, what more with the national candidates? Ang magic number naman ng national candidates is 17 million. To be able to win as a president, as a senator, dapat kang merong 17 million votes. And again, the experts would say na yung 10 pesos na yan for national candidates, ang magic number niyan dapat mga 500 pesos per voter. Hindi po natin makompute dahil billions na yung gagastusin mo pag ikaw ay nagkandidato bilang presidente. But here, we should still follow the law at ang sabi niya dapat ang gastusin lang 10 pesos per voter. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Omicron variant pinaghahanda na ng Baguio City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Linamon ng apoy ang palengke ng Aringay, La Union
Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Gasolinahan niya. Halos 4 na oras na nilamon ng apoy ang bahaging ito ng palengke sa San Benito Sur, Aringay, La Union noong Sabado. May pumunta rito na concerned citizen ako pala, may pumunta rito mga 8:18 ng umaga. Ito ay doon sa may north side Aringay Public Market. Sa laki ng apoy, tumulong sa pagresponde ang mga bumbero mula sa katabing bayan gaya ng Agoo, Kaba, Tubaw, Bawang, Nagilian at San Fernando. Bantay sarado naman ng mga bumbero ang gasolinahan para hindi madamay sa sunog. Actually, dun sa may gasolinahan, dalawang stall pa yung hindi, although na damage ng konti, pero hindi tuluyang nakalapit sa may gasolinahan. Kasi napula namin agad dito sa may portion ng gasolinahan. Kaya, syempre, ang magiging impression ng tao doon, pag nakaabot sa gasolinahan, alam na natin kaagad ang iisipin nila, baka sumabog, gano'n. Pero, na-proteksyonan agad namin yun. Sumaklolo na rin ang mga residente at tindero. Hindi pa rin natutukoy ang pinagmulan ng sunog at kung magkano ang halaga ng danyos. Doon po sa pinagmulan ng sunog niya, under investigation pa lang po kasi yung ginagawa namin dito kasi kasalukuyan pa lang po kami nangangalap ng mga ebidensya. Doon sa estimated damages natin, kasi nangangalap pa lang kami ng gumagawa pa kami ng report regarding sa affidavit of loss na isasubmit din sa amin dito. Yun na rin magiging basehan natin. Halos abo na lamang ang natira sa 11 tindahang natupok ng sunog pero laking pasasalamat nila na walang nasaktan. Siyempre ma'am, medyo mahirap sa amin kasi dyan po kami una-una, dyan po kami kumuha ng pangkabuhayan namin ma'am. Hiling nila ay tulong mula sa pamahalaan. Financial assistance po, ganun po ma'am, para may patayo ulit yung bahay tsaka yung gusto po na pinaparintan po namin ma'am, ganun. Pasado alas 12 na ng tanghali, idineklara ang fire out. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, umarangkada na ang bakunahan bayanihan sa Ilocos Region. Halos 400 vaccination centers ang binuksan. Ang buong detalye sa report ni Kristen May Terrado. Aarangkada ngayong araw hanggang sa December 1 ang higit 4 na vaccination sites sa Ilocos Region. Ito ay bilang pakikiisa ng Region 1 sa programang Bayanihan Bakunahan. Site, nakapagtala po tayo ng total po na 408 na vaccination sites sa buong region po at ito po ang ating gagamitin para po sa National Vaccination Day. Tayo po ay masayang-masaya kasi hindi lamang po mga pampublikong vaccination site ang ating pong natap, kundi yung mga private organizations po ay talagang nakipagtulungan sa ating mga local government units para sa ikadadagdag po ng success nitong NBD. And Sir JP? Yes, tama po. As sinabi ni Doc Bobis, ang goal natin, isa sa mga preparasyon na ginagawa natin para sa National Vaccination Day is we expand the sites, gawin nating mas accessible ito sa tao dahil medyo marami na tayong nabakunahan sa Region 1. Sa 3 araw na vaccination drive, target na mabakunahan ang higit 700,000 individual sa rehiyon. Tiniyak ng Ilocos Center for Health Development na handa ang lahat ng kinakailangan upang maisakatuparan ito. As early as last week po, tayo po ay bumaba sa ating mga
local government units sa lahat po ng ating mga probinsya, no, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan at La Union, at atin pong minonitor ang kanilang preparedness. So atin din pong pinakinggan ang kanilang mga issues and concerns para atin po itong masolusyonan agad before pa po dumating ang araw po ng ating National Vaccination Day. Kasama rin rito ang pagpapalawak ng vaccination sites at vaccination team upang maabot ang mga liblib na lugar. Ang goal natin, isa sa mga preparasyon na ginagawa natin para sa National Vaccination Day is we expand the sites, no? Gawin nating mas accessible ito sa tao dahil medyo marami na ho tayong nabakunahan sa Region 1. Ngayon, we want to make the services available up to the areas na unreached, no, until sa ngayon. So as well as we expand the vaccination sites, we also expand the vaccination teams, no. Kasama rin sa pinaghandaan ang maayos na disposal ng mga medical supplies na magagamit sa vaccination drive. Po, no, yung kanilang waste management plan para hindi naman po tayo magkaroon ng problema pagdating po sa pagdi-dispose ng ating mga medical garbage or medical waste after our NVD. So kabilang po dito yung kailangan po sapat po yung mga safety boxes na paglalagyan po, no, ng ating mga sharps o yung mga hiringgilya po, no, after vaccination. Sa ngayon, hindi pa kasama ang pag-administer ng booster shot sa malawakang pagbabakuna. Prioridad pa kasing makumpleto ang pagturok ng first dose at second dose sa bawat individual. Pakiusap ng DOH, huwag mamili ng brand ng bakuna. Christine May Tirado para sa Luzon Headline. Pinaghahanda na sa Baguio City ang posibleng pagtama ng Omicron variant. Naghatid naman ng tulong sa mga medical frontliner si Senator Win Gatchalian. Magbabalita, Charles Limon. Kasunod ng pagkadiskubre ng B1.1.529 o tinatawag na Omicron variant, pinaghahandaan na raw ito ng pamalang lungsod ng Baguio. Talagang nakikita natin na it will just be a matter of time and we're going to get hit again with this new variant of concern. So there will be a lot of preparations that will go on for the next 2 months. Sana hindi pa tumama itong December. But looking at the latest development, I really doubt. Isa sa tututukan ng pamalang lungsod ang pagpapataas ng bed capacity sa mga isolation center at pagbili ng mga gamot. Isa sa mga puspusan ang paghahanda ang Baguio General Hospital. The hospital is still preparing for anything, no? We have not, yun pong rini-remind po natin sa lahat ng kasama nating healthcare workers, wag po tayong maging lax because yun na nga, though wala pang final na news regarding the Omicron but we have to prepare. No? Nasa alert level 3 pa rin ang Baguio. Mayroon itong 74 na aktibong kaso habang 29,100 ang mga gumaling at 712 ang mga namatay. Base sa tala ng World Health Organization, aabot na sa 13 mga bansa ang nakapagtala ng kaso ng Omicron variant. Nagdeklara na ng flight bans ang mga ito papunta at pabalik sa mga nasabing bansa. Nagkukumahog naman ang mga eksperto sa pananaliksik tungkol sa panibagong variant dahil sa mataas nitong mutation at kung kaya nitong iwasan ang antibody ng bakuna. Maaga namang naghatid ng pamasko si Senator Sherwin Gatchalian sa mga health workers ng Baguio General Hospital noong Sabado. Personal na inabot ng senador ang tulong nitong mga PPE sa paggamutan. So itong dala namin are just small token, our expression of appreciation and thanks sa mga nagawa nila, sa sakripisyo nila. And ano lang to, mga PPEs, mga yung sa bonnet ba? Yeah. And then sa different accessories for medical use. Aabot sa 5,000 sets ng PPE at 50 tsinelas ang ipinamahagi ni Senator Gatchalian sa mga frontliners ng BGHMC. Baguio General Hospital, nagpapasalamat tayo sa mga lahat ng tulong na binibigay, no?
Sabi ko kanina kay Senator, parang early Christmas gift para sa mga healthcare workers natin, itong mga PPEs. Though bumaba na yung mga cases natin, we still need the PPE. Umaasa naman si Gatchalian na maaagapan ito ng mga health workers. Bago umakyat ng Baguio, naghatid din ng tulong si Senator Gatchalian sa mga frontliners sa La Union at Pangasinan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, India, planong mamuhunan sa Baguio City. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Paldiarco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA or Paldiarco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paldiarco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Pinag-aaralan ngayon ng ilang kumpanya sa India ang posibilidad na mamuhunan sa Baguio City para makatulong sa pagbangon sa ekonomiya ng lungsod. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Sa unti-unting pagbangon ng ekonomiya ng lungsod,
Naghayag ang bansang India ng interes na mamuhunan sa lungsod. Well, we are looking at a variety of sectors. We have obviously the pharmaceutical and healthcare sector, but we also have the chemical sector, which there's some interest. And we continue to have strong interest in the IT BPO space. And I'm sure the companies will come and they will have further discussions. We have strong support from PESA. They have a zone here. But also the city of Baguio is very supportive, the mayor. So I'm sure that with their support, the companies will be able to find a good, ideal location. And hopefully we'll have some Indian companies in Baguio soon. Katuwang sa pag-abot ng interes na ito ang Philippine Exclusive Economic Zone Authority o PEZA. We expect that we will be creating more economic zones, IT parks, tapos yung ating mga universities like St. Louis, University of Cordillera, no? Nag-apply na sila sa PEZA para magiging KIST Park. May susunod pa tayong dalhin natin yung Taiwan investors naman, no, yung mga Chinese investors, Malaysian, no, and from other countries. So ito yung strategy natin para mapakita mismo sa ating mga foreign investors ang ganda ng Pilipinas at ang potential sa economic development and global business. Ayon sa TESDA Cordillera, tinitignan nila ang iba't ibang industriya na inaasang magbabangon ulit sa ekonomiya. Siyempre may mga other skills naman na na hindi masyadong tinamaan ng pandemic. They dipped a little, pero hindi naman siya talaga significantly tinamaan. Example, automotive services. Magtataka kayo, nung panahon ng pandemic, parang hindi significantly bumagsak ang growth rate sa automotive industry. At in demand pa rin yung ating mga automotive services NC national certification levels. Bukas naman ang BLIS para sa karagdagang mga oportunidad para sa mga nasabing negosyo. Kasabay ng pagbisita ng delegation ng India sa lungsod, nagbigay din ito ng mga gamot kontra sa COVID-19. The medicine that we have donated today, this medicine called baricitinib, and this medicine, the one tablet, it cost approximately 1,000 to 1,200 peso. So our forum, India Business Forum, decided to donate a medicine of worth 4 million approximately to the city of Baguio. And I'm sure this medicine will help the government even to give to indigent patients. And it will help also in the fight against the COVID-19. Umaasa ang Pilipinas at India na mapapalakas pa ang relasyon nito sa iba't ibang aspeto kagaya sa paglaban sa COVID-19. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.